Bicol region or Region 5 is composed of 6 provinces. Albay is known for the Mayon volcano with its perfect cone. Camarines Norte is the home of the sweetest pineapple. Camarines Sur is the wakeboarding capital of the Philippines. Catanduanes is the abaca capital of the Philippines. Masbate is the wild west of the south, the rodeo capital of the Philippines. Sorsogon is known as the Butanding capital of the Philippines. There are 6.1 million Bicolanos in the 1.8 million hectares of Bicolandia, with about 700,000 farmers and fishers cultivating 0.9 million hectares. Top 5 rice producer in the country with 40% or over 344,000 hectares of its agriculture area is devoted to rice. We also have corn, abaca, Coconut, pili, cacao, pineapple, and taro. We are famous. Pili is an export commodity of Bicol which comprises 84% of the Philippines' production on pili, and we are able to bring it to the United States and Asian countries. In 2023, pili was able to make it to the European market. We are top producer of taro or gabi leaves with our average of 20,000 metric tons production in 2022, making our land known for laing and pinangat. Our kamote or sweet potato with 93,000 metric tons produced in 2022 made Bicol second largest producer in the country. The Formosa Queen pineapple of Camarines Norte placed Bicol region as the third largest producer of pineapple in the country, contributing 6.14% national share. Bicol is also famous for its hot pepper, which puts the region as the fourth largest producer with about 1,500 metric tons production or 14% share in national output. We focus on farm clustering and consolidation, having 29,000 hectares of agricultural areas clustered under the F2C2, comprising 128 clusters, 250 farmer cooperatives and associations, and 33,000 members. Bicol remains bird flu free for our chicken and duck production. Bicol ranks 6th among the regions in cattle production and 7th in carabao production. We even have our regional carabao breeding center in Masbate. Despite the region's continuous battle with the African swine fever, Bicol ranked 8th in hog production in 2023, contributing 5.92% share to the national output. We move forward. We prioritize food safety and the prevention and control of animal and plant diseases with our integrated laboratories complex, which houses the Regional Soils Laboratory, Regional Crops Protection Center, Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, Regional Feeds Analysis Laboratory. We are proud of our Rice Climate Mitigation Center. Being supported by the DA is the Adaptation Mitigation Initiatives in Agriculture or AMIA, which has 15 AMIA villages established, producing an awardee of Philippine Resilience Awards, Miss Mila Bongalbal of Oroan, TV Albay. We continue to serve. With the implementation of the different banner programs of the DA, the rice program, corn, high-value crops, livestock and poultry, organic agriculture, and halal food industry development program, and with a special project such as Philippine Rural Development Project or PRDP, Special Area for Agriculture Development or SAAD. Among others, the DA Bicol is aggressively pushing the agricultural development of the Bicol region and delivery of our services to attain the twin goals of masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. We are being visited by typhoons, we experience earthquakes as well as volcanic eruptions, but we remain resilient, for we are the Oragons. Welcome to Bicol. Magandang araw po ng Huwebes, Bagong Pilipinas. Welcome po sa ating ugnayang pang-agrikultura sa Bicol. Ngayon po ay araw ng Huwebes, June 19, 2025. Sa ngalan po ng aming Regional Executive Director, si Sir Rodel P. Tornilla. Ako po pala ang inyong lingkod, Lobelia P. Guarin, ang Regional Information Officer ng Department of Agriculture sa Bicol. Maligayang araw ng kasarinlan po sa ating lahat. Yes,
ika-127 taon na ng kalayaan ng ating bansa. Ang ating tema para sa taong ito ay kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Kami po ay nagpupugay sa ating mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng kanilang buhay para sa ating kalayaan na tinatamo po ngayon. Live po tayo ngayon mula dito sa Regional Field Office ng Department of Agriculture sa Bicol, sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Kaya pwede po kayong mag-comment sa ating Facebook page. At syempre, live din po tayo sa 6 na Facebook pages ng Philippine Information Agency sa mga probinsya ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon at sa himpilan ng DWZR AM 828 kHz. Syempre, maraming salamat po ulit sa ating mga kasama sa Philippine Information Agency Region 5 sa pangunguna ni RD Ramil Marianito and ARD Madam Lizelle Makatangay. Tatalakayin po natin sa loob ng 50 minuto ang mga maiinit na kaganapan at mga balitang nakalap sa buong Bicol mula dito po sa kagawaran ng pagsasaka. At yan po ay sa pagbabalik ng Ugnayang Pang-Agrikultura. Bayan sa hapagsaluhan ng bawat tahanan. Pagpupugay sa mga masisipag, madidiskarte, matatag, at makapagong food heroes. Para sa masaganang bagong Pilipinas. Makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumala ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ayan, nagbabalik po ang ating programa, Ugnayang Pang-Agrikultura sa Bicol. Kung nais po ninyong balikan ang ating mga announcements, please follow our Facebook page, Department of Agriculture Bicol. Para naman sa mga daily bantay presyo, bisitahin din po ang aming official website, bicol.da.gov.ph, at nandun po ang mga iba pa natin mga anunsyo, mga kaganapan po sa Department of Agriculture. Sa hapagsaluhan. Para sa ating mga umaarangkadang balita. Narito na po ang headlines ng ating mga balita. Biofertilizer at Soil Ameliorant Techno Demo Field Day, isinagawa ng RICE Program. DA Bicol at Dole Tupad Convergence Project, nagsagawa ng paunang payout. PRDP-funded Farm to Market Road Project sa Sorsogon, sinimulan na. Mga lokal na pamahalaan na katuwang ng PRDP, ginawaran ng parangal ng pagpapahalaga at pagkilala. Magbabalik po ang ating programa makalipas ang ilang paalala. Abonon, Swak Tips! Gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani. Piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba, depende sa target na dami ng ani at budget. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba
sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Handog sa inyo ng Department of Agriculture at ng hipilang ito. Para sa ating mga umaarangkadang balita. Kaugnay ng layuning isulong ang mas sustainable at matipid na pamamaraan ng produksyon ng palay, isinagawa ng Department of Agriculture Regional Field Office 5 sa pangunguna ng RICE program ang Biofertilizer and Ameliorant Techno-Demo Field Day and Distribution of Agri-Inputs noong 30 ng Mayo ngayong taon. Alas 6 pa lamang ng umaga ay nagsidatingan na ang mahigit 200 magsasaka mula sa iba't ibang grupo ng farmer cooperatives and associations sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte at Sorsogon kasama ang kanilang mga municipal agriculturist at rice technicians. Mula Pebrero, mahigit 4 na ektaryang palayan sa loob ng Central Bicol Experiment Station ang naging demonstration area ng 19 na kumpanya ng biofertilizer at soil ameliorant technologies. Layunin ng on-site field demonstration na ipakita sa mga magsasaka ang magandang epekto ng biofertilizer at soil ameliorants sa kondisyon ng lupa, sigla ng pananim at potensyal na ani ng palay. Nagkaroon din ng technical briefing kung saan ipinakilala ng mga kinatawan mula sa mga imbitadong kumpanya ang kani-kanilang teknolohiya, partikular na ang paraan ng paggamit, mga benepisyo at epekto ng mga ito sa pananim. Sa isang mensahe ni Farmer Regional Executive Director Claudia Esmeralda Honrado, binigyan din niya na ang mga ganitong aktibidad ay isang patunay ng masigasig na pagsisikap ng kagawaran upang patuloy na tuklasin ang makabagong teknolohiya at mga solusyong nakabatay sa agham para sa sektor ng agrikultura. Ayon sa kanya, ang lahat ng hakbang na ito ay tungo sa iisang layunin, ang mapataas ang ani at kita ng mga magsasaka. Mas maging productive, mas maging profitable and sustainable ang future ng Philippine agriculture, lalo na dito sa region na. Naging mahalagang bahagi rin ng aktibidad ang pagbibigay ng mga agricultural inputs sa mga lumahok na FCAs at rice clusters. Hindi po napaka-importante, lalo po maabot po kitahon niya na naman na late season, tapos magagamit ang pwede. Sa ilalim ng RICE program, adhikain ng ahensya na hikayatin ang mas malawakang paggamit ng mga organikong pataba at soil ameliorants bilang alternatibo o pandagdag sa mga synthetic fertilizer upang mas mapabuti hindi lamang ang ani kundi pati na rin ang kalusugan ng lupa at ng kapaligiran. Alam naman natin na mayroong mga problema tayo gustong masolusyonan dahil patuloy ang pag-deplete ng ating mga soil at paulit-ulit tayo nagpo-farm sa ating mga rice land. So, merong mga bagong technology na ino-offer ang rice program. So, isa na dito ay ang pinamimigay namin biofertilizer and ameliorant. Sa kabuuan, ang Techno-Demo Field Day ay patunay ng tuloy-tuloy na dedikasyon ng ahensya sa pagsulong ng makabagong solusyon para sa industriya ng palay sa rehiyon. Para sa mas masaganang ani, mas mataas na kita. Ito si Emmy Jane Malonzo mula sa DA Rafis 5. Nagsagawa ng paunang payout at pagawad ng mga training certificates ang Department of Agriculture Bicol katuwang ang Department of Labor and Employment para sa mga benepisyaryo ng DA Dole Tupad Convergence Project noong 10 ng Hunyo sa DA Covered Court San Agustin Pili, Camarines Sur. 40 manggagawa ng tupad ang nakakuha ng kanilang unang sahod kung saan 27 sa kanila ay naitalagang magtrabaho sa DA Research Division habang ang 13 naman ay sa DA Central Bicol Experiment Station. Ang payout na ito ay bahagi ng unang 40 araw ng kanilang 70 araw na kontrata kung saan tumatanggap sila ng 375 piso kada araw kapalit ng 6 na oras ng mga gawaing pangkomunidad na may kaugnayan sa agrikultura at pagdalo sa mga pagsasanay para sa paglinang ng kaalaman sa kabuhayan.
Sa isinagawang programa, ilang benepisyaryo ang nagbahagi ng kanilang positibong karanasan at mga natutunan mula sa pagsasanay. Ipinahayag din nila ang kanilang pasasalamat sa DA at DOLE para sa oportunidad na ito. Dumalo sa aktibidad sina DA OIC RTD for Research and Regulations Lorenzo Alvina, na kumatawan kay DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, DA Research Division Chief at Project Proponent Dr. Maria Cristina Campita, DOLE Camarines Sur Provincial Director Ella Verano, Senior Labor Employment Officer at DILEP Focal Person Cherry J. Brosola, at Livelihood Development Specialist Leslie Ann Tormes. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Alvina ang kahalagahan ng mga natutunan ng mga kalahok sa kanilang trabaho at umaasang magiging pundasyon ito ng kanilang pangmatagalang kabuhayan. Samantala, pinuri naman ni Verano ang mga benepisyaryo bilang natatanging batch na nabigyan ng 70 araw na implementasyon ng TUPAD program, isang bihirang pagkakataon na aniyang dapat sulitin. Ang DA DOLE TUPAD Convergence Project ay isang inisyatiba ng DA Bicol Research Division na formal na nailunsad sa pamamagitan ng Memorandum of Agreement noong 18 ng Pebrero ngayong taon. Layunin nitong bigyan ng sapat na kaalaman, kasanayan at kita ang mga miyembrong kabilang sa sektor na mas nangailangan at paunlarin ang kanilang kakayahan para sa mas matatag at sustainableng kabuhayan. Ako si Emmy Jane Malonzo, nag-uulat mula sa DA Rafis 5. Sinimula na ang pagpapatayo ng kauna-unahang proyektong Farm to Market Road na pinunduhan ng Department of Agriculture Philippine Rural Development Project sa lalawigan ng Sorsogon. Isinagawa noong ika-28 ng Mayo ngayong taon sa Castilla, Sorsogon ang groundbreaking ceremony para sa rehabilitation, upgrading of Kumakadkad to Canhela Farm to Market Road na nagkakahalaga ng mahigit 105 milyong piso. Dumalo sa nabanggit na okasyon sina DAPRDP Project Support Office South Luzon Project Director Fidel Libao, DAPRDP Bicol Project Director Rodel Tornilla, at Procurement Specialist Engineer Jesty Bergantin na kumatawan kay DAPRDP Bicol Deputy Project Director Engineer Chidoro Ileda. Sa kanilang mensahe, binigyang diin nila ang kahalagahan ng proyekto, partikular na sa sektor ng agrikultura sa kanilang komunidad at ang kaakibat na responsibilidad ng bawat isa sa pagpapatayo nito. Nagpaabot naman ng kanyang mensahe ng pasasalamat si Mayor Isagani Mendoza ng Castilla. Babagtasin ng mahigit 4 na kilometrong FMR ang 4 na barangay kabilang na ang Kumadkad, San Roque, Salvacion at Canhela. Ito ay magbibigay ng access road sa humigit kumulang 9,079 na benepisyaryo ng proyekto na inaasahang magpapabuti sa kanilang kalagayang pang-agrikultura at panlipunan. Ako si Emmy Jane Malonzo, nag-uulat para sa Usapang Agrikultura. Kinilala ng Department of Agriculture Philippine Rural Development Project o DAPRDP sa Bicol ang mga lokal na pamahalaan na naging katuwang ng ahensya sa pagpapatupad ng mga proyektong pinondohan ng DAPRDP. Bahagi ito ng ginanap na First PRDP Bicol LGU Forum katuwang sa pagsulong Araw ng Parangal noong ika-4 ng Hunyo ngayong taon sa Malilipot, Albay. Ginawaran ng parangal ng pagpapahalaga ang pamahalaang lokal ng 6 na probinsya sa Bicol at lokal na pamahalaan ng 16 na syudad at munisipyo sa buong rehiyon na mayroong PRDP subprojects. Kabilang na ang syudad ng Tabaco, bayan ng Tiwi, Pulangi at Piodoran sa Albay, bayan ng Buhi, Bato, Bula at Calabanga sa Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Gubat at Barcelona, Sorsogon, Aroroy, Placer, Kawayan, Dimasalang at Palanas sa Masbate. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang natatanging pagtugon at aktibong partisipasyon sa pagpapatupad ng mga proyekto ng PRDP. Binigyan ng natatanging pagkilala sa pangangasiwa ng pondo at pananalapi at pagsunod sa pamantayang pinansyal ang pamahalang lokal ng mga bayan ng Gubat at Pulangi. Tinanggap naman ng MLG Buhi ang Gawad Parangal sa pagsunod sa pamantayang pinansyal bilang natatanging pagkilala sa kanilang tapat, maayos at responsableng pagsunod sa mga itinakdang alituntunin ng PRDP sa pangangasiwa ng pondo at pananalapi. Ang Gawad Parangal sa hayag na pamamahala ay iginawad naman sa MLG UTV bilang natatanging pagkilala sa kanilang pagsisikap na itaguyod ang bukas, tapat at responsableng pagtatala at pamamahala ng proyektong pang-infrastruktura ng PRDP. Tinanggap ng PLGU Catanduanes at PLGU Camarines Norte ang matatanging pagkilala sa masusing pagpaplano at epektibong pagpapatupad ng mga estratehiyang nagsusulong sa pangmatagalang kaunlaran o I-Plan. Habang ang Gawad Parangal sa estratehikong pagpaplano ay ibinigay sa PLGU Masbate
bilang pagkilala sa kanilang natatanging kahusayan sa masusing pagpaplano at epektibong pagpapatupad ng mga estratehiyang nagsusulong sa pangmatagalang kaunlaran. Pinarangalan din ang MLGU Bui sa pagsunod sa pamantayang pang-imprastruktura bilang pagkilala sa masigasig nilang pagsunod sa mga itinakdang pamantayan ng PRDP sa pagpapatupad ng proyektong pang-imprastruktura. Habang ang gawad parangal sa pagsunod sa pamantayang pangkalsada ay iginawad sa MLGU Aroroy bilang pagkilala sa masigasig nilang pagsunod sa itinakdang pamantayan ng PRDP sa pagpapatupad ng proyektong pangkalsada. Kinilala rin ng DAPRDP ang mga lokal na pamahalaan na nagtaguyod ng mas ligtas at inklusibong kaunlaran para sa komunidad katuwang ang PRDP Social and Environmental Safeguards o SAS Unit. Binigyan ng natatanging pagkilala ang PLGU Camarines Sur at MLGU Sipocot bilang pagkilala sa kanilang dedikasyon para sa pagtaguyod ng Resettlement Action Plan Implementation. Samantala, tinanggap ng PLGU Catanduanes ang gawad parangal sa pagpapahalaga sa lipunan at ng MLGU Palanas ang gawad parangal sa pagpapahalaga sa kalikasan bilang pagkilala sa kanilang natatanging dedikasyon at pagsisikap para itaguyod ang mas ligtas at inklusibong kaunlaran sa panahon ng pagpapatupad ng mga proyekto ng PRDP sa kanilang komunidad. Nagpaabot ng kanilang mensahe sina DAPRDP Bicol Deputy Project Director, Engineer Chidoro Eleda, IRIP Component Head Patrocinio Collado I at Procurement Unit Head Imelda Acompañado na kumatawang kay PRDP Bicol SAS Unit Head Dr. Mary Grace Rodriguez. Hindi sapat ang mga plake at mga sertipikong igagawad namin sa inyo ngayon upang may paabot namin ang aming taos-pusong pasasalamat at pagkilala sa husay, talino at sakripisyong inilaan ninyo mula sa pagpaplano, pagpapatupad hanggang sa operation and maintenance ng mga proyektong mula sa DAPRDP. Maraming salamat sa pagiging daan at tulay ng kagawaran ng pagsasaka sa pagpapaabot ng programa at serbisyo ng pamahalaan sa lahat ng sulok ng rehiyon. Higit pa sa ginhawa at pagpapaunlad na idinulot ng mga naipatayo nating mga proyekto, ay isa pag-asang ihahatid ninyo sa sektor ng agrikultura, lalong-lalo na sa mga maliliit na mga magsasaka at mangingisda nagsisilbing haligi ng seguridad sa pagkain at ekonomiya ng ating bansa. Ang inyong malasakit, mahusay na pamumuno at tapat na paglilingkod ay naging susi upang maabot natin ang mga layunin ng programa. Ang mapaunlad ang mga rural na komunidad, ang pagpapalago ng agrikultura at ang pagbibigay ng mas magandang kinabukasan sa ating mga kababayan. Sa ating mga invaluable LGU partners, thank you so much po for your unflinching support not only to PRDP but also to all the DARFO5 programs and projects. Nagbahagi rin ng kanilang saloobin ang ilang mga kinatawan ng mga lokal na pamahalaan na tumanggap ng parangal. Ang pagkilala sa mga naging katuwang sa pagsulong ng PRDP ang tampok na bahagi ng Local Government Unit Forum na naglalayang tipunin at itala ang mga kwento ng tagumpay na nagpapakita ng positibong epekto ng PRDP. Layunin din ito na suriin ang mahalagang aral na natutunan mula sa pagsasakatuparan ng proyekto upang magsilbing gabay sa pagpapatupad ng DAPRDP scale. Sa PRDP, magkatuwa tayo sa pagsulong. Ito po si Emil Pasumbal nag-uulat. At yan po ang umaarangkadang balita. Pagpupugay sa mga masisipag, madidiskarte, matatag, at makabagong food heroes. Para sa masaganang bagong Pilipinas. Makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka paring Pedro.
Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Nagbabalik po tayo mga kaibigan. Nung nakaraang linggo lang po ay nagkaroon din ng benchmarking activity ang Philippine Agriculture Journalists Bicol Chapter na pinangungunahan po ng ating presidente si Ma'am Rides Barcia at tayo po ay nagpunta sa DA Central Office sa Quezon City and iba pang mga opisina ng Department of Agriculture at nakadaupang palad po natin si Secretary Francisco Chu Laurel mismo and ang official na tagapagpahayag ng kagawaran ng pagsasaka si Engineer Asek Arnel B. de Mesa. And of course, nagpunta din po tayo sa International Rice Research Institute na nagse-celebrate ng kanilang 65th anniversary celebration. And panoorin po natin ang iba pang mga kaganapan sa balita ukol dito sa benchmarking activity na ito. Halos 30 lokal na mamamahayag mula sa print, broadcast at online media ang lumahok sa isinagawang benchmarking activity ng Philippine Agricultural Journalists Incorporated Bicol Chapter na ginanap noong Hunyo 2025. Ang aktibidad ay isinagawa sa tulong ng Department of Agriculture Bicol, Regional Agriculture and Fisheries Information Section at layuning mapalawak ang kaalaman ng mga mamamahayag hinggil sa mga pangunahing ahensya ng agrikultura at siyensya sa bansa. Sa unang araw, binisita ng grupo ang Department of Agriculture Central Office at ang Philippine Council for Agriculture and Fisheries sa Quezon City. Kasama rin sa kanilang itinerary ang DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology na matatagpuan din sa lungsod. Samantala, nagtungo naman ang grupo sa Los Baños, Laguna sa ikalawang araw upang libutin ang DOST Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Kabilang din sa mga aktibidad ng PAJ Bicol Delegation ang pagdalo sa ika-65 anibersaryo ng International Rice Research Institute, kung saan nakibahagi sila sa forum na may temang Transforming Risk into Resilience, Redesigning Crop Insurance for Filipino Farmers. Nagpatuloy ang benchmarking ng PAJ Bicol sa Ilocos Sur, kung saan binisita nila ang isang integrated farm at ATI-accredited learning site na pag-aari ni Teresito Batin. Namangha ang mga tagapagbalita sa mga halaman at hayop na nakita doon, pati na rin sa organikong pamamahala sa Tito Bert Agricultural Learning and Assessment Center Incorporated. Itinatag ang PAJ noong 1976 bilang isang samahan ng mga manunulat sa larangan ng agrikultura sa Pilipinas. Layunin ng grupo na pag-isahin ang mga agricultural writers at communicators, palakasin ang propesyon ng agricultural journalism, at makatulong sa pagpapalaganap ng mahahalagang impormasyon para sa kaunlaran sektor ng agrikultura. Ako si Angela Lafuente, nag-uulat para sa DA Rafis 5. Natapos na din po ang initial rollout ng Benteng Bigas, meron na. Or yung 20 peso rice for all under the Kadiwa ng Pangulo program. And ito po ay isinagawa sa LCC Mall sa Legazpi City. Tunghayan po natin ang balita tungkol dito. Para sa ating mga umaarangkadang balita. Today marks not just the launch of a new initiative, but the reaffirmation of our collective commitment to ensuring
that every Filipino, especially those who need it most, enjoys the sustenance of affordable quality rice. Inanunsyo ni Department of Agriculture o Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla ang opisyal na paglulunsad ng kadiwa ng Pangulo Rice for All or RFA P20 program sa Bicol sa ginanap na Benteng Bigas Meron Na for Minimum Wage Earners Rollout Event sa LCC Mall lungsod ng Legazpi noong 13 ng Hunyo ngayong taon. Ang kadiwa ng Pangulo RFA P20 program ay isang inisyatiba ng pamahalaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na naglalayong mapalawak ang akses sa abot-kayang bigas, suportahan ang mga lokal na magsasaka at palakasin ang seguridad sa pagkain. Ito ay sa pagtutulungan ng mga pangunahing ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang Department of Labor and Employment Regional Office 5, National Food Authority Regional Office 5, at Food Terminal Incorporated, katuwang ang ibang pribadong sektor. Ang LCC Incorporated ang kauna-unahang establishmento na nagpatupad ng programa sa Bicol. Ang iba pang pribadong kumpanyang rehistrado sa DOLE ay maaari ring makinabang sa inisyatibang ito. Humigit kumulang 500 empleyado ng LCC Incorporated sa rehiyon na may minimum wage ang makabibili ng tig 10 kilo ng bigas sa halagang 20 pesos bawat kilo sa pamamagitan ng RFA P20 program. Binigyang diin ni Tornilla na ang inisyatibang ito ay bahagi ng mga hakbang ng pamahalaan upang mapatatag ang presyo ng bigas at mabawasan ang pasaning pang-ekonomiya ng mga pamilyang Pilipino. Dagdag pa niya, kapwa nakikinabang ang mga magsasaka at mamimili sa programang ito. Ang benteng bigas para sa programa ay direktang binibili ng Food Terminal Incorporated mula sa Contract Farming Program ng National Irrigation Administration mula sa pribadong sektor at sa National Food Authority. Ipamamahagi ito sa mga itinilagang kadiwa centers, sa mga pampubliko at pribadong pamilihan at mga tanggapan ng pamahalaan. Dumalo rin sa nabanggit na aktibidad sina LCC Incorporated Executive Director Romeo Tan, DOLE Bicol Director Imelda Gatinaw, NFA Bicol Regional Manager Rosita Machutes, Philippine Information Agency Bicol Regional Director Ramil Marianito, at iba pang mga opisyal at kawani ng mga nabanggit na ahensya ng pamahalaan. Nagpasalamat naman ang ilan sa mga benepisyaryo ng programa, kabilang na sina Karen Tripulca, Kimberly Miliena at Gerald Gadingan. Nagpapasalamat po ako sa empleyadong na nakasama sa pag-avail po ng Benteng Bigas Meron Na po. Dati po, ang 1 kilo po talagang binibili namin is 56 per kilo sa tindahan. Ngayong test na lang po ang 1 kilo, makakadagdag na rin po siya sa pambaon ng mga bata. Kaya nagpapasalamat po ako sa panukalang ito. So kami po ay sobrang nagpapasalamat sa proyektong ito ng ating Presidente, Department of Agriculture, and also LCC, partnership ng LCC, na kami ay hindi nakalimutan na mabigyan at mapasama sa programang ito. So bilang panganay sa pamilya, sa totoo lang po, ako po ay hindi talaga naghahawak ng budget, pero ramdam mo talaga yung bigat sa bulsa. Kapag sahod na po ay mas marami yung magagastos talaga po sa bigas. So ngayon, ang 10 kilo, dahil sa proyektong ito, ang 10 kilo, konti na lang yung mababawas sa aking sahod. So hindi ko na siya mararamdaman masyado kasi may 10 kilos rice na po ako. Salamat po sa proyektong ito. Gusto ko lang po pasalamatan ng LCC, lalong-lalo na po lahat ng mga naging parte sa programang ito dahil malaking bagay na po ang tulong nito sa amin. As a minimum wage earner po, dati po kasi hindi po kami nakakapag-ipon dahil mabigat po sa bulsa ang kilo ng bigas. Kada daily po, gumagastos po kami ng 40 a day dahil marami po kami kumakain. Ngayon, sa pamamagitan po ng 20 pesos na bigas, maaari na po kami makapag-ipon. And lalo-lalo na po, marami na po kami pwedeng maibili na kung ano man na kailangan sa aming bahay. Layunin ng programang RFA P20 for minimum wage earners na maabot ng murang bigas ang kabuang 17,164 na minimum wage earners na nagtatrabaho sa mga pribadong sektor na rehistrado sa DOLE Bicol na nauna nang nagpakita ng interes na lumahok sa programa. Sa Bicol, Benteng Bigas Meron Na! Ako si Emmy Jean Malonzo, nag-uulat mula sa DA Rockies 5. Sa ngayong araw, matutunghayan po natin, makakapanayam natin ang Regional Livestock Program Coordinator ng Department of Agriculture sa Bicol, si Mr. Marianito Tesorero
Tunghayan po natin ang aking panayam sa kanya upang malaman natin ang mga iba't ibang mga programa na ino-offer ng Livestock and Poultry Program for this year 2025. Panoorin po natin ang video na ito. Kasama naman po natin ngayon si Mr. Marianito A. Tesorero or Sir Nitoy for short. Siya po ang ating Regional Livestock Program Coordinator. Magandang umaga po, Sir Nitoy. Isang magandang umaga po, Ma'am Love. Oo. Salamat sa inyong pagpaunlak sa makasama dito. Siyempre, ang ating pagbati sa ating mga nanonood po ngayon. Live po tayo ngayon sa ating Facebook page sa Department of Agriculture Bicol at siyempre sa PIA Bicol. Sir, ano po ang mga programa at serbisyo ng Regional Livestock Program? Ang Regional Livestock Program po ay madaming programa upang makatulong sa ating livestock industry. Ang mga regular na programs po natin ay AI services for ruminants. Sa large ruminant po, baka at kalabaw. Meron din po tayong mga technical services na provide kapag kailangan po ng ating livestock racers. At yung distribution po ng pasture grasses and forage seeds para sa ating mga ruminant producers. At dun po sa mga gusto ng hayop for their additional livelihood is animal distribution. And meron din po tayong tinatawag na LEED, Livelihood Economic Enterprise Development Project, at yung Swine Industry Recovery Project or SURP na tinatawag. Yun po, ma'am. Ang dami pala. Yun una, ano po yung AI? Ang artificial inseminations po ay ginagawa sa mga baka. Una po, chine-check ang baka, yung babaeng baka, kung landi po ito. Titingnan po yung viability niya upang i-introduce yung similya ng baka o ng lalaking hayop para po kahit wala yung presensya ng lalaki ay mabuntis po yung ating mga babaeng hayop. Pwede din po natin i-induce ito through synchronization o yung sabayang pagbubuntis sa isang lugar po. Ang mga technicians po natin ay pupunta dyan, magkakandak ng i-check yung mga animals, ipapalpate po kung may buntis ba or kaya na ba ng babaeng hayop natin na magbuntis. Saka po i-introduce yung hormone. Saka after babalikan po ng ating mga technician para i-conduct yung ating AI. Or kung natural yung AI naman po, mas maganda. I-inject na lang po. Ano yan? Wala po yung time na tinatawag. Basta nandyan yung babaeng baka o babaeng kalabaw na hit, siservisan po natin yan agad-agad ng ating... Meron tayong mga supply. Yes, ma'am. Anong tawag po doon sa ini-inject? Meron po tayong yung similya mismo mangi-inject. Yung trained technician po natin, siya po yung pupunta sa lugar, i-inject niya po yung similya ng lalaki para po mabuntis itong babae. Paano naman po maa-avail yan ng ating mga... Halimbawa, malayo ako, taga Masbate or Catanduanes, paano siya ma-avail? Yes po. Sa ngayon po, madami po tayong AI technicians. Nakalat po yan sa buong Bicol. So, may mga tinrain po ang BAI, kasama po si PCC, si NLPC, si NDA. Yan po yung mga na-train na mga technicians upang mag-serve po, upang mapataas po yung lahi ng ating mga hayop. At makapag... Madami pala nagtutulong-tulong para pa-improve yung ating genetics ng ating livestock. Mga ka-agri, ang ibig pong sabihin ng mga nabanggit ni Sir Nitoy kanina, yung BAI, Bureau of Animal Industry, yung National Dairy Authority, NDA. Tapos ano pa yun? PCC, Philippine Carabao Center. Yes. And ano pa? Yung livestock program mismo. And National Livestock Program. National Livestock Program. Yes, natapos tayo dun sa artificial insemination. Kung meron pong mga question, pwede pong i-comment para masagot po natin later on. Doon naman po tayo sa sinabi mo, Sir Nitoy, na Inspire. Ano ba itong Inspire? Yung Inspire po or Integrated National Swine Recovery Project, ito po yung ang niya, dahil po nagkaroon po tayo ng ASF dito sa Bicol at sa buong Pilipinas. 2022 nagsimula ang ating Inspire. Ito po ay layunin mabalik sa industriya ng pagbababuyan yung ating
bansa. Kasi po talagang... Para maibangon, no? Maibangon po at talagang naapektuhan halos lahat. So, ang intention niya po is padamihin yung baboy. Kaya po nagbigay ang ating livestock ng isang package kung saan magkakapagsimula ng production. Kasama po dyan sa component niya is si pabahay sa baboy. Ito po ay highly secured naman, climate resilient facility. Tapos may panimulang pakain, saka baboy mismo po yung binigay ng Department of Agriculture. So, ilan po yung pondo sa bawat isang association? Ilan yung nabibigay sa kanilang pondo? And ilan lahat yung association na nabigyan ng Inspire? Nagkakaiba po, from 2022, 2022 po yung unang Inspire na 5.5 million ang isang package po. FCA ang isang FCA. makikinabang. Ang beneficiaries po natin, if I am not mistaken, 42 FCAs po yung nakinabang nitong Inspire 2022. At 150 partner po yung nasa pondo, pero po ang capacity ng building is 300. So, panimula na ito. Kung may kapasidad si FCA, pwede niya pong idagdagan. Dumating po yung itong si 2020 naman, dinagdagan po yung package niya. Ginawa po siyang 300 na ang halaga po is nasa 10 million. Wow, from 5.5 million, naging 10 million naging 10 million. Noong 2023. Tapos may mga pa po, yung 2024, yung ini-implement ng 2024 is 10 million din po. 10 unit po yung ibinigay sa atin. Ang per unit, isang association yun. Yes benefit. po, isang association. Ang galing. Ang example, sir, nito yung mga nakatanggap, mga taga-saan? Buong Bicol po ang nakatanggap nito kasi po tinargetan po natin ng kada province dapat meron po. Maliban po yung 2024 na last year, yung may mga kasalukuyang po ini-implement na mga 2020 na Inspire, hindi na po namin tinarget. So, ngayon 2025, may Inspire pa tayo? Sa 2025, wala na po ang ating Inspire. Tinatapos na lang po yung ating mga backlogs sa Inspire na yung hindi tinatapos po ngayong taon. Pero po, may mga pinalit naman na Swine Industry Recovery Project. Layunin po nito na may survive, evolve, and grow the Filipino swine sector. So, ang layunin niya naman po is mapalakas yung breeder farm. So, from fattener production, ang shift na po ngayon is sa multiplier farm production. O kung saan po dapat bumili yung mga Inspire natin ng mga aalagaang biik upang palakihin. So, yun na po yung magkukumpleto dun sa gap ng Inspire 2022 sa kasalukuyang Inspire po. Ano po yung outcome na ini-expect natin dito sa... Anong ini-expect natin sa mga beneficiaries na mabibigyan nito? Siyempre po, unang-una, po ito, kabuhayan. Isa pong malaking tulong sa kanila ang pagbigay ng housing facility na nagkakahalaga ng ang iba po 3.1, ang iba po 6 million halos. So pag may facility ka na pong ito, ang iisipin mo lang paano mo i-maintain yung alaga mo. Paano ka makakatulong magpadami ng baboy at paano ka makatulong dun sa industriya ng pagbababoy. Plus ito pong SERP program naman, ang niya po is makapagbigay ng quality animals dito sa ating Bicol. Sa Bicol po. Kasi ang baboy po natin, masasabi natin, may halo pa ding sa ibang region. Sa ibang lugar. O kaya po, hindi natin masabi kung ito ay may magandang kalidad. Dito po sa SERP na project na to, binibigay po yung magandang klase ng mga gagawing inahing baboy upang i-distribute po sa mga breeders po natin dito sa Bicol. Sino ang pwede maka-avail dito? Opo. Saka first come, first serve ba? Yes po, first come, first serve. Ang po natin, ang makakapag-avail po nitong Swine Industry Recovery Project ay yung mga breeder farms na kasali po sa
mga FCAs natin or Farmers Cooperative Pag sinabing Organization. breeder farm, ilan ang heads mo at the least? At least po is 48 heads na gilt. Tapos, 48? yes ma'am, hanggang sa 100 heads na mga imported na baboy, na mga purebred. Kung ano po yung classification ng farm na applyan, yun po ang ibibigay kung pang purebred siya or pang nucleus or pang multiplier, yun po yung a-applyan niya. Hindi po ito nakapackage, depende sa, ito yung pwede kong i-avail na ganito or ano. Depende po sa pangangailangan at production ng farm. Nakaano po ito sa breeder farm na kung saan talagang dapat ang mabigyan ay yung may experience na sa pagbababoy. May fasilidad na po, may dati ng fasilidad. At saka po dapat CSO accredited po yung ating organizations na bibigyan. Okay. Yung CSO po ay Civil Society accreditation. Sa DA din po ina-apply, no? Dito din po sa amin yan ina-apply. Yung pinag-usapan natin, sir, nito, yung makakatanggap nitong breeder farm na ito, dapat pala may experience na. Yes may po. track record, no? Yes po, at talagang Hindi backyard. Pwede naman pong backyard. Depende nga po doon sa applyan. May native naman. Kaso po for Bicol region, ang binigay po sa atin na project is yung breeder farm. Breeder farm. Opo. Kaya sana po doon sa mga asosasyon na may facility na may ganong Anong facility? Ano ang description niya? Ano dapat ang mga nandun? may kulungan po ng baboy, saka dapat biosecured yung facility niya, level 2 po. Ibig sabihin, mataas po yung biosecurity na ini-implement niya sa kanyang farm kasi po hindi basta-basta yung baboy na ibibigay. Co-implementer lang po tayo ni Bureau of Animal Industry. Tayo po yung mag-i-endorse sa kanila once na nakapag-apply po sila sa atin. How much po yung total na fund na allocated na pwedeng ma-avail nitong ating mga Bicolano hog raisers? Dito sa SIR. Sa SIR po ma'am, nakadepende po ang ating mga packages. Meron pong 1.5, may 3 million, may 4.6 million. Depende po doon sa packages na i-avail. Meron po tayong distribution of 100 breeder gilts na or 100 sow level breeder infusion to be procured ng BAI at saka yung distributed to be distributed to eligible beneficiary. So iba-iba po yung yung package. Ilan na beneficiary ang pwede? Wala po tayong limit. Ma'am? Parang proposal based. Yes po, proposal based po siya. Wala po siyang limit pagdating kung ilan yung beneficiaries na ibababa sa atin. Sa kasalukuyan po, 3 pa lang yung nakapag-apply sa atin, subject for validation sila. Kung meron pa po tayong gustong mag-avail na mga farmers cooperative na may biosecured facility, open po ito sa lahat. Hanggang kailan pwedeng mag-avail niyan, mag-apply? Hanggang kailan po? Wala pong time limit. Pero po, first come, first serve. Yes po. Ang hayop po ay na-procured na ng Bureau of Animal Industry. Padating na po by March. Kaya po yung unang mga na-validate na-approve na, yun po ang lalagyan na ng ating mga baboy na to. Open po pala ito sa FCA, sa LGU, PLGU provinces po, at saka sa mga state universities po na nagtuturo ng agriculture na may facility po dun sa para sa baboy po. Ano po? Ano naman po yung mga requirements and technical standards na kailangan dito sa proyekto? Yes po. Unang-una po dapat with experience sa pag-aalaga ng baboy, meron pong pasilidad, housing para i-cater po yung mga baboy, depende po sa size ng farm nyo, kung pang 60 sow level, pang 100 sow level. Siyempre po ito magkakaroon ng technical evaluation sa site. Then, kung ano naman po sa mga accreditation, dapat po CSO siya. And yung technical po yung members po, wala naman po siya. RSBSA po dapat. Apo. Yung mga private farms po, dapat member siya ng isang association na CSO accredited. So, yan po.
exciting ang Maganda nga project po. na ito. Maganda po yung objective ng project kasi talagang ibibigay sa kanya yung Mga breeder best. and may feeds. Yes po. May feeds pa. May ano po, wala po siyang Walang inclusion feed. na feeds, Ay, wala. pero po, ititrain pa din po. Nandyan po yung ating Agricultural Training Institute, kasama po sa pag-implement nito. Ititrain po sila paano yung tamang pag-aalaga ng mga baboy na ito at pagpapakain. Okay, kasi ngayon, meron pa rin tayong kinakaharap na hindi pa rin nawawala yung African swine fever. Yes po. So, ano na po ngayon yung update dito sa vaccine? Maa-avail na kaya ito ng mga Bicolanos, ang ASF vaccine? Yes po, ang vaccines po, sa pinalabas pong guidelines ng Bureau of Animal Industry ay pwede na pong roll out po. Pero libre? Libre po ito, pero ang dami po siyang requirements kung saan dapat ang LGU nyo po ang mag-initiate ng request ng pag-avail nitong vaccine na to. Ito po ay libre, wala pong bayad. Dapat po pumasa dun sa technical requirements na ang cluster, na dapat cluster ang bibigyan. Dapat po magkakaedad yung baboy, at least 100 heads sa isang area na magkakasing edad. Plus po yung ating mga, dapat may veterinarian po ang isang community o ang isang LGU para po maging vaccine applicator saka vaccine monitors po nitong vaccine na to. Ano pa ba? Parang trial din siya ulit? Hindi naman po siya tinatawag na trial. Restricted release lang po siya. Controlled po siya. Kasi po, yung accreditation po ng vaccines ay nasa proseso pa. Ay, magandang balita yan, sir. Opo, sana kasi nga po. madaming naghihintay Madaming niyan. mag-avail ng mga LGUs. Sumulat lang po kayo na willing kayo or may area kayo na pwede nang pabaksinan. Dapat din po pala yung LGU nyo ay under pink zone na or ASF free zone na hindi po tayo pwede magbakuna doon sa mga areas na red zone or may ASF pa po. Yes. Malaki talaga po pala ang ginagampanan ng mga LGU dito sa ASF Yes po. prevention and control natin and sa ating pag-avail nitong vaccine. ASF Sila po vaccine. yung unang mga sumusugpo sa ASF. Sila yung mga frontline service po. Frontliners talaga. So, napakaganda ng ating usapan, Sir Nitoy. Sana ma-invite ka ulit namin sa mga susunod na episode. And thank you very much sa madami natin bagong impormasyon ngayon. Message na lang po sa ating mga nanonood. Thank you, Ma'am Love. Salamat po. So, sa mga po natin, mga livestock raisers natin, madami po tayong pinagdaanan ngayong mga nakaraang taon. Madaming pagsubok ang dinaanan ni livestock. Pero po, nandito pa din po ang DARFO 5 para po suportahan, tumulong at mag-assist sa ating mga farmers. Huwag po kayong mawalan ng loob pagdating sa mga sakit na ito. Kami po ay nandito lang, dumulog lang po kayo sa aming opisina. Nandyan po ang support ng Livestock and Poultry Program kasama po ng Department of Agriculture upang maibalik, paunlarin at tulungan ang ating mga livestock raisers na maging mga productive na business po ito ulit. Ano po? Yes. Kasi ang food security hindi lang naman sa bigas. Yes. Lalo na sa atin na tayo, mga mahilig sa karne. Yan po. Pork eaters sa mga Bicolano. We love pork. Yes. Kaya dapat... Naku, thank you very much, Sir Nitoy. And God bless. Thank you, Ma'am. Ma-invite ka ulit namin. Sige po. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Unayang Pang-Agrikultura makalipas ang ilang paalala. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng bini ng palay kada hektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Kung
Mayroon din ang 40 kg na dami ng high quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol, kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin, Pili. Ayan, sana naman po ay marami tayong natutunan sa ating pakikinig kay Ginoong Marianito Tesorero. And anytime kung may mga katanungan pa po kayo, pwede po kayong mag-comment dito sa ating Facebook page kung may mga hindi pa po na naitanong sa kanya. And pwede din pong bumisita sa kanilang tanggapan po sa Livestock and Poultry Program. Sa ibaba po yan ng R4D building sa Department of Agriculture Regional Field Office number 5 dito po sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Dadako naman po tayo ngayon sa mga anunsyo mula sa ating mga kapamilya sa Department of Agriculture Bureaus and attached agencies. Sa mga patuloy pa rin pong nag-aani ng palay ngayon, dalhin po ang inyong palay sa mga pinakamalapit na NFA branches sa inyong lugar upang maka-avail ng mataas na presyo ng ng palay ngayon, ng bilihan. 24 pesos per kilogram po para sa mga tuyo or yung merong 14% moisture content, at sa mga sariwang palay naman po, nakaaani lang po na merong 22 to 29% moisture content ay binibili po ng NFA sa halagang 18 pesos per kilogram. Ayan, inabot na po tayo ng oras para pansamantalang magpaalam muli dito sa ating programang Ugnayang Pang-Agrikultura sa PIA 5. Ito pong muli ang inyong naging lingkod, Lobelia Guarin, Love Guarin for short. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at patuloy na pagsubaybay. Please like and follow our Facebook page, Department of Agriculture Bicol. Sa ngalan po ng aming Regional Executive Director, si Sir Rodel P. Tornilla, at ang aming OIC Regional Technical Director for Operations, Dr. Mary Grace Rodriguez, OIC Regional Technical Director for Research and Regulations, Sir Lorenzo Albina, and sa lahat ng mga Division Chiefs ng Department of Agriculture at syempre sa ating mga kasamahan dito sa RAFIS, sa ating technical side, si Kuya Jun Collantes, and sa mga staff ng RAPIS po na gumawa ng ating mga balitang nakalap dito sa buong Bicol. Sabay-sabay, maraming salamat po sa inyong pakikinig at sabay-sabay po nating kamtin ang pinakamamithing masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at patuloy na pagsubaybay sa ating programang Ugnayang Pang-Agrikultura dito sa PIA Region 5. Sabay-sabay po nating kamtin ang pinakamimithing masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa bagong Pilipinas. God bless us all and happy lunchtime everyone. Keep safe po. Kay gandang pagmasdan, mga gininto ang palayan sa buong kapulutan, sa mga malalawak na sakahan. Sumasayaw pa sa hangin, naghihintay ng anihin ng malaunang nagsisikhay na mga kamay upang maihatid sa pamilihang bayan sa hapagsaluhan ng bawat tahanan. Tulong-tulong natin abutin ang matagal na nating mithiin. Ngayon na ang tamang panahon, payapungin ang pagkakataon upang sapat na bigas makaya ng Pinas. Darating din ang bukas,
di na tayo aangkat, pagkat bunga ng pagsasaka ay tiyak at sapat-sapat. Kaya't ikaw at ako makiisa at makisalo, upang ang layong ito'y maabot at makatotoo. Bawat palay, bigas, kanin ay bigyang halaga natin, bawat tutil ay biyaya at gintong pagpapala. Tulong-tulong natin abutin ang matagal na nating mithiin. Ngayon na ang tamang panahon, payagungin ang pagkakataon. Tulong-tulong natin abutin ang matagal na nating mithiin. Ngayon na ang tamang panahon, payagungin ang pagkakataon. Upang sapat na bigas makaya ng Pinas, sapat na bigas kaya ng Pinas, sapat na bigas kaya ng Pinas.